Hi! So, ngayon ang gagawin natin is makeup tutorial. So, ngayon lang ulit ako nagbabalik. Sa hinaba-haba baga naman ng panahon. Hindi ako nag-vlog. Ang dami ko kasing ginawa eh. So, ang dami nangyari. Major na ginagawa ko ngayon is, yun nga, yun sa part ng vlog ko na meron siyang ukay. So, yun, nagtitinda kami ng ukay and pre-love clothes namin. So, yun, kasi nga quarantine. So, para meron kaming pagkakitaan. Ako, sarili ko, meron ako maging pera. Kasi hindi pa ako graduate and hindi pa ako pwede magtrabaho. Ganun. And, yun. At gusto ko nga ako yung boss na dun sa magiging trabaho ko. So, yun. Ginawa namin to para magkaroon kami ng pera and magkaroon kami ng goal kung ano yung gusto namin bilhin. So, yun. So, let's proceed na tayo dun sa gagawin nating makeup tutorial ngayon. So, ang gagawin nating makeup tutorial ngayon is soft glam makeup. So, ipapakilala ko sa inyo yung pinsan ko na kasama ko ngayon sa vlog natin. So, yan. Kasama natin si Jeremy. Hello! What's up? So, yan. So, siya ang pinsan ko. So, yan. Siya ang pinsan ko din. So, yan. First of all, gagawa natin siya ng kilay. So, sana ma-perfect yung kilay. Kasi hindi ako marunong mag-kilay. Hindi ako nalagyan ng kilay. So, yan. Gagawin natin siya. Yung kilay niya kasi, tignan mo, nimis na rin. So, yan. Tara, lagyan natin. Drawingan natin kahit kunti lang. Proceed. Ganito lang ako guys kung may magkilay. Mabilis lang. Pero sana magustuhan niya. Oh. Okay. Wait lang. I-brush na natin. Hindi pala ito muna. Yung isa muna. Ito pala. Sorry. Yan. Wait lang. Kasayin. Ala, ate. So, sunod natin is lagyan natin siya ng contour. Siya magbabasa ng ating mga biniling bagong eye brushes from, I don't know kung saan ko na ito pinili. Ayun, Maanggi pala. Maanggi Shop Special. So, yan. Binili ko siya. Ito, with this one, set siya. Murang-mura lang. So, bumili po kayo dun sa Maanggi. So, yan. Kung gusto nyo bumili ng brushes na magaganda. So, yan. Napakaganda. Tapos, mahaba din siya. Then, meron din akong binili sa kanya na sa Maanggi din to. Sa, ayan. Yung sponge niya. Then, yan. Proceed na tayo sa pag-contour.
gagamitin kasi tulad kong babae, hindi ko alam kung saan to gagamitin. Saan nga ba to gagamitin? Ito ngayon may pangalan na. Yan. So, tama siya guys. So, alam niyo na agad kung dun sa mga beginners pa lang na hindi alam kung paano gamitin yung mga brushes. So, yan. Meron na yung contour. Yung brushes nila is meron ng pangalan sa ibaba. Katulad nito is pang contour siya. So, yan. So, umpisa na natin. I-blend natin siya ng sponge. Ayan, para magkaroon siya ng jawline. Diba, meron namin. Diba? Kitang-kita na tuloy yung shape ng mukha niya. So, yan. Meron na din siyang naging jawline. Tignan niyo. Meron ba? Meron na. Meron na. Dati kasi una, para siyang wala. Kasi nga, yung mukha niya is wala namang panga. Katulad nun sa akin, meron. So, makikita mo talaga agad na meron siyang line. So, yan. Meron na din siyang line agad. So, ang susunod natin ay lalagyan natin ng para na tayo ng eyeshadow. Eyeshadow na. So, eyeshadow. Yan. These are the colorful palettes or colorful eyeshadow na gagamitin natin sa kanya. So, tanongin natin siya kung anong gusto niyang color na ilagay sa mata niya. Pang soft lang. So, ano bang color ang gusto mong gamitin natin? May glitters? Wala. So, wala muna. Color muna. Wala ba? Hindi ba pwede glitter? So, ako na lang mamimili. Tagal niya. Ako muna. So, ang inuna ko is, ang pang-base natin is itong brown or skin tone. So, tara. Then, yung mga excess, ipa-brush nyo dapat siya. Then, ganun din sa kapla. Oh my God, orange. Medyo orange na color. So, yan. Tak natin para hindi masyadong makalat. Orange? Oo. Pasok ba yan? Oo. Pasok yan. Then, lalagyan natin siya or i-blend natin siya ng color pink. Yan, mulat na nga. Yan. So, yan, nag-buff na yung eyes niya. So, lalagyan pa natin siya yun, ng color something sa taas na magpapag-glow ka ng mata niya. Crystal pink naman lalagyan natin. Yeah.
babalik kami kapag natapos na namin yung kabilang side. So, yan guys, tapos na. So, lalagyan na natin siya na. So, ang lalagay natin ngayon ay yung Ever Blender shade of After Party. Yan. So, lagi ko itong ginagamit. So, lagi ko itong ginagamit sa vlog ko. Hindi naman, pero ano, dapat kasi nanonood kayo sa vlog ko. Para alam nyo. Go! Okay. So, lalagyan na natin siya. Yung stick lang to. Then, dapat doon muna. Wala siyang tempo. So, susundan lang natin yung chick niya. So, yan, natatapos na. Yung stick na lang. Wait lang! Then, yung sa mga ganun na lang niya sa mata. Art after niya sa mata. Ayan, magkakaroon na tayo ng eyeliner. Ilalagay na natin yung eyeliner. Ala, ate pati yan. Oh, yun na. Ito nang maingay. Game. Tik, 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 tik. Baba, tapos Hindi niya ay ko Go. Parang hindi lang makita yung makeup ko din eh. Mamaya. Ikaw ang gagawin ka lang nila. Okay, rapat kaya hindi ka kita ate, oh. Okay. Picture mo ah. So, that's all guys. So, yun na kung nagustuhan yung makeup ko sa kanya. So, like this video and yung share and comment kayo guys. Bye! Subscribe!